Hi everyone! Our lesson for today is about grade 5 math, quarter 2, module 5, lesson 1, dividing whole numbers with quotient in decimal form. Pag-aaralan natin sa lesson na to kung paano ba tayo mag-divide ng mga whole numbers na ang kanyang sagot is in decimal form. Meron tayong example dito. Mike has 3 sandwiches for his 6 friends. If his friends ate the same amount of sandwiches he made, what part of the sandwich did each of his friends ate? Okay, si Mike daw gumawa siya ng 3 sandwich na ibibigay niya sa kanyang 6 na friend. Ngayon, kung ang kanyang 6 na friend ay pareho kadami yung kinain na sandwich, anong part kaya ng sandwich ang nakain na kada friend ni Mike? Okay, so ano yung gagawin natin? Ano yung ating number sentence? Ang ating number sentence is ang 3 sandwiches hahatiin natin sa 6 na friends ni Mike. Okay, so ang number sentence natin is 3 divided by 6 is equal to n. Okay, meron tayong mga steps kung paano tayo mag-divide ng whole number na ang sagot is in decimal form. Step 1. Add decimal points and 0 in the dividend since it is smaller than the divisor. Okay. So, ano yung dividend natin dito? Kung itong 3 divided by 6 sa ating 3 divided by 6. Ang dividend natin is itong nasa loob. So, si 3 is ang ating dividend. At si 6 is ang ating divisor. Okay? Ang nasa loob, si 3 is ang ating dividend at si 6 is ang ating divisor. Ang sagot naman na ilalagay natin dito sa taas is tinatawag nating quotient. Okay? So, ang sagot natin sa division is tinatawag nating quotient. Ito yung sinusulat natin sa taas. Ngayon, i-divide na natin si 3 kay 6. So, ano yung step 1 natin? Ang ating step 1 is add decimal point and 0 in the dividend. Okay, so ang dividend natin is si 3. Ang gagawin daw natin is mag-add tayo ng decimal point. Paglalagay tayo ng decimal point dito at 0. Kasi mas maliit ang ating dividend kaysa ating divisor. Kaya ang ginawa natin, nag-add tayo ng decimal point at 0. Sa step 2 naman tayo, write the decimal point in the quotient directly above the decimal point in the dividend. Again, saan yung quotient natin? Dito sa taas, yung sagot na sinusulat natin sa taas. So, ang gagawin daw natin, maglalagay tayo ng decimal point sa ating quotient dito sa taas, directly above the decimal point in the dividend. So, kung saan nakalagay yung decimal point natin dito sa ating dividend, doon mo rin ilalagay ang yung decimal point na magkalinya silang dalawa. Ayan. So, dito ang decimal point natin sa ating quotient. Step 3 natin, divide as how you divide the whole number. Okay, so i-divide na natin ang ating given. So, 3 divided by 6, nagdagdag tayo ng 0, nagdagdag tayo ng decimal point at 0, kaya naging 30 divided by 6. So, 30 divided by 6 is equal to 5. Okay, so dahil meron tayong decimal point dito, huwag nating kalimutan na maglalagay tayo ng 0 dito. 5 times 6 is equal to 30. Subtract, 30 minus 30 is equal to 0. So, ang sagot natin is 0.5. Ibig sabihin pala, ang nakain ng mga friends ni Mike is 0.5 or 1/2 sa isang sandwich. So, ibig sabihin, naghati-hati sila sa isang sandwich. Kaya, ang nakain nila is 0.5 or 1/2 ng sandwich. Step 4 natin check. So, i-check natin kung tama ba ang ating quotient. Multiply the quotient and the divisor. The answer must be the same with the dividend. Okay, so i-multiply daw natin si quotient. Saan ba yung quotient natin? Ito ang sagot. Si divisor, saan ang divisor? Ito. So, ang dividend natin is ito. So, ibig sabihin, i-multiply natin si quotient at si divisor. At dapat, ang sagot natin sa pag-multiply nilang dalawa is ang ating dividend. So, i-multiply na natin. 0.5 multiplied by 6. 6 times 5 is equal to 30. Pwede nang hindi multiply si 0 kasi 0 lang din yung sagot. I-count natin kung ilang decimal point meron tayo. 1. So, maglagay din tayo sa ating product.
1. Okay, so dito yung decimal point natin. So, ibig sabihin, tama ang ating sagot dahil 3 ang ating sagot sa pag-multiply natin sa 0.5 times 6. So, pareho sila. Another example tayo para mas maintindihan talaga natin. So, 12 divided by 15. Okay, so, gamit ang ating mga rules, i-divide natin ang ating mga whole numbers. Okay, so 12 divided by 15, of course, maliit ang ating dividend. So, ang step 1 natin is maglalagay tayo ng decimal point at dadagdagan natin siya ng 0. Okay, so meron na tayong 120. And then, ang step 2 natin is lalagyan natin ng decimal point dito sa ating quotient na nakalinya sa decimal point sa ating dividend. Okay, so dito natin ilalagay si decimal point. So ngayon, ang susunod na gagawin natin is i-divide na natin ang ating numbers. Okay, so 120 divided by 15 is equal to 8. And then 8 times 5 is equal to 40. Bring down 0, carry 4. 8 times 1 is equal to 8 plus 4 is equal to 12. So, subtract tayo. 120 minus 120 equals 0. At dahil nag-start sa point ang ating sagot, lalagyan natin ng 0 dito. So, ang ating sagot is 0.8. Okay, so ibig sabihin, 12 divided by 15 is equal to 0.8. So ngayon, i-multiply na natin siya. I-check natin kung tama ba yung ating sagot. So ang step 4 natin is i-check kung tama ba yung ating sagot. So i-multiply natin ang ating quotient at ang ating divisor. So 15 multiplied by 0.8. 8 times 5 is equal to 40. Bring down 0, carry 4. 8 times 1 is equal to 8 plus 4 is equal to 12. So si 0, hindi na natin i-multiply kasi 0 lang din lahat ang sagot. And then i-count natin ang decimal point. 1. Ibig sabihin, maglagay din tayo sa ating product. 1. So nandito na yung decimal point natin. Ibig sabihin 12. So tama ang ating sagot. Kasi ang ating sagot sa pag-multiply ng ating divisor at ang ating quotient is 12. At ang ating dividend is 12. So, tama ang ating sagot. Another example tayo. 14 divided by 20. So, 14, i-divide natin sa 20. Step 1, maglagay tayo ng decimal point at 0. Pagkatapos, step 2, maglalagay tayo ng decimal point dito sa quotient na nakalinya sa ating decimal point sa dividend. And then step 3, i-divide na natin siya. So 140 divided by 20 is equal to 7. 7 times 0 is equal to 0. 7 times 2 is equal to 14. Subtract. So 140 minus 140 is equal to 0. Dahil point ang start natin dito, lalagyan natin siya ng 0. Okay, so ibig sabihin, 14 divided by 20 is equal to 0.7. Okay, ito na yung sagot natin. Okay, so sa step 4 na tayo, ay multiply natin ang ating quotient at ang ating divisor. So 20 multiplied by 0.7. 7 times 0 equals 0. 7 times 2 equals 14. Again, wag mo nang i-multiply si 0 kasi 0 lang din yung sagot. So ilang decimal point meron tayo? Isa. So maglalagay din tayo sa ating product? Isa. Okay, so nandito na yung decimal point. So ibig sabihin 14. So, tama ang ating sagot kasi ang sagot natin is pareho sa ating dividend na 14. Last example tayo, 25 divided by 30. Okay, so i-divide natin si 25 kay 30. So, first step, maglagay tayo ng decimal point at 0 kasi mas maliit ang ating dividend kaysa sa divisor. Okay, so next step, maglagay tayo ng decimal point sa quotient na nakalinya sa decimal point na nasa dividend. And then step 3 is i-divide na natin siya. So 250 divided by 30 is equal to 8. And then 8 times 0 is equal to 0. 8 times 3 is equal to 24. Subtract. 0 minus 0 is equal to 0. 5 minus 4 is equal to 1. 2 minus 2 is equal to 0. Okay, so ang sagot natin is 0.8 or lagyan natin ng 0, 0.8. Kapag ipagpatuloy natin siya, lalagyan natin ng magdadagdag tayo ng 0 dito. So, i-bring down natin si 0. So, 100 divided by 30 is equal to 3. And then 3 times 0 is equal to 0. 3 times 3 is equal to 9. Subtract.
100 minus 90 is equal to 10. So, kung magdadagdag ulit tayo ng 0, 100 pa rin. So, 100 divided by 30 is equal to 3. Paulit-ulit lang yung sagot natin. So, mag-stop na tayo dito kasi paulit-ulit lang yung 3 natin. So, ilagay natin dito, remainder 10. So, ang sagot natin is 0.83 remainder 10. Sa step 4 na tayo, i-check natin, i-multiply natin ang ating quotient at ang ating divisor. So, 0.83 multiplied by 30. 0 times 3 is equal to 0. 3 times 3 is equal to 9. 3 times 8 is equal to 24. Okay, so ilang decimal point meron tayo? Isa, dalawa. So, maglagay din tayo ng dalawa sa ating product. Isa, dalawa. Okay, so nandito yung decimal point natin. So, ibig sabihin, ang sagot natin is 24.90. So, ngayon, ang gagawin natin kasi meron tayong remainder is i-add natin siya sa ating sagot sa ating multiplication. So, i-add natin ang 10 dito. Okay, so plus. 0 plus 0 equals 0. 9 plus 1 is equal to 10. Bring down 0, carry 1. 1 plus 4 is equal to 5. And then bring down 2. Ilang decimal point meron tayo? Isa, dalawa. So, maglagay din tayo dito. Isa, dalawa. Okay, so ang sagot is 25. So, ibig sabihin, tama yung ating sagot na 0.83. O, diba, napakadali lang mag-divide ng whole numbers kahit na ang quotient niya is in decimal form. Tatandaan lang natin ang ating 4 na steps at meron na tayong sagot. Grade 5 Math, Quarter 2, Module 5, Lesson 2. Solving routine and non-routine problems involving division of decimals and whole numbers. Okay, so routine and non-routine problem naman yung pag-uusapan natin. Alam naman natin na kapag routine problem ang pinag-uusapan natin, meron tayong 4 na step. First is understand the problem. Meron tayong what is asked and what are given. Step 2, plan. Step 3 is solve. And then step 4 is check and look back. Okay, so paulit-ulit lang talaga yung 4 na steps natin kapag nagsusolve tayo ng mga routine and non-routine problem. Meron tayong example dito. My sister and I drink 0.5 liter of fresh fruit juice every day. How many days will 3.5 liters of fruit juice last for both of us? Okay, so step 1 tayo. I-understand natin yung problem. Ang kanyang sister daw at siya is umiinom sila ng 0.5 liter na fresh fruit juice kada araw. So kung meron silang 3.5 liters na fresh fruit juice, ilang araw kaya itong mauubos kung ang iniinom nila ay 0.5 liter kada araw? Okay, so step 1, understand. So in-understand natin yung problem. What is asked? Ano yung hinahanap sa ating problem? The number of days 3.5 liters of fruit juice last for 2 person. And then, ang ating given, so ang given natin is 0.5 liters at 3.5 liters. Step 2 tayo, plan. Sa plan, what operation to be used? So, ano kayang operation ang gagamitin natin? Para malaman natin kung ilang araw mauubos ang kanilang 3.5 liters na juice. Okay, so ang gagamitin natin is division. So, gagamitin natin ang ating division. Okay, so number sentence. Paano natin siya isulat into number sentence? Ang given natin is 0.5 liters at 3.5 liters. So, ang number sentence natin is 3.5 divided by 0.5 is equal to n. Okay, meron na tayong number sentence. Sa ating step 3 is isolve na natin siya. Ngayon, isolve na natin si 3.5 divided by 0.5. Okay, so saan yung dividend natin? Ang ating dividend ay ang ating nilalagay sa loob ng kahon. So, si 3.5. So, 3.5 ang ating dividend at ang ating divisor is 0.5. Okay, so ang tawag natin sa number na nasa loob is dividend. Ang number na nasa labas is divisor. Tapos, ang number na sinusulat natin sa taas or ang ating sagot is tinatawag nating quotient. So, ngayon, dahil decimal numbers ang ating divisor, hindi natin siya pwedeng i-divide. Tandaan nyo na kapag decimal number ang iyong divisor, hindi ka pwedeng mag-divide.
So, ang gagawin mo, itong iyong decimal point, i-move mo siya going to the right para maging whole number ang iyong divisor. Okay, so i-move natin siya 1. Okay, so ilang decimal place value ang na-move natin? 1. So ngayon, dahil nag-move tayo sa ating divisor, ang gagawin natin sa ating dividend, mag-move din tayo ng isang decimal place value. Okay, so dahil nandito yung decimal point natin, mag-move din tayo ng isang decimal place value. So i-move natin siya 1. So nandito na yung decimal point. So ngayon is, ang ating divisor is naging 5 na, at ang ating dividend is naging 35. So ngayon, pwede na tayong mag-divide kasi hindi na decimal number ang ating divisor. So 35 divided by 5 is equal to 7. And then 7 times 5 is equal to 35. And then subtract. 35 minus 35, of course, 0. So ang ating sagot is 7. So ibig sabihin pala, ang juice na iinumin nilang dalawa, na iniinom nila ng 0.5 liter kada araw, is aabot siya ng 7 days. Kapag meron silang 3.5 liters, tapos iinom sila ng 0.5 kada araw, aabutin ng ilang araw? 7 days. So, ibig sabihin, 7 days aabot ang kanilang 3.5 liters na fruit juice. Step 4 na tayo. Check and look back. Okay, so i-check natin siya kung tama ba yung sagot natin. So, i-multiply natin ang ating divisor at ang ating quotient. So, kapag i-multiply natin si 7 times 5, ang sagot natin is 35. Kasi 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. So, 7 times 5 is equal to 35. So, pareho sila sa ating dividend. Ibig sabihin, tama ang ating sagot na 7. Another problem tayo. Keisha bought 3.5 kilograms of sugar for 140 pesos. How much did each kilogram of sugar cost? Okay, so si Keisha daw bumili siya ng 3.5 kilo na sugar. Binayaran niya ito ng 140 pesos. So kung nagbayad siya ng 140 pesos, magkano ang 1 kilo ng sugar na binayaran niya? Okay, so step 1 tayo, understand. What is asked? Ano yung tinatanong sa ating problem? The amount of money spent in each kilogram of sugar. So, magkano yung binayaran kada kilo ng sugar? And then, ang given natin, 3.5 kilogram and 140 pesos. Step 2, plan. So, planuhin natin. What operation to be used? So, ano yung operation na gagamitin natin para malaman natin kung magkano ba ang 1 kilo ng asukal na binayaran ni Keisha? Okay, so ano ang gagamitin natin? Division. So, ang gagamitin natin is division. And the number sentence, isulat natin siya into number sentence. So, ang binayaran niya is 140. Tapos, i-divide natin sa ilang kilo ng asukal? 3.5. So, equals n. So, ang ating number sentence, 140 divided by 3.5 is equal to n. So, step 3 na tayo solve. I-solve na natin ang ating problem. 140 divided by 3.5. So, ang dividend natin is si 140. So, 140 divided by 3.5 ang ating divisor. So, 3.5. Okay, so ang sabi ko kanina na hindi tayo pwedeng mag-divide kapag ang ating divisor is a decimal number. So, ano ulit ang gagawin natin? I-move natin ang ating decimal point going to the right. Okay, so i-move natin siya dito para maging whole number ang ating divisor. I-move natin siya 1. So, nandito na yung decimal point natin. Dahil nag-move tayo ng isang place value dito sa ating divisor, mag-move din tayo sa ating dividend. Ang ating dividend is a whole number, 140. So, ibig sabihin, ang ating decimal point is nandito kasi whole number siya. So, ang gagawin natin, mag-move tayo ng isang decimal place value. Okay, kapag nag-move tayo, 1. So, ang gagawin natin dito is lalagyan natin siya ng 0. At nandito na yung decimal point natin. So, ibig sabihin, ang ating 3.5 is naging 35 at ang ating 140 is naging 1,400. So, i-rewrite na natin siya. So, 35 divided by, 1,400
1,400 divided by 35. So, ito na yung bagong divisor natin at bagong dividend. So, ngayon, pwede na natin silang i-divide kasi mga whole number na ang ating divisor. Okay, so i-divide na natin siya. 140, so 14, hindi natin pwedeng i-divide kay 35. So, magdagdag tayo ng 0. 140 divided by 35 is equal to 4. Okay, so 4. So, 4 times 5 equals 20. Dito natin ilagay sa baba ni 0. Carry 2. 4 times 3 equals 12. Plus 2 equals 14. And then subtract. 140 minus 140 equals 0. Meron pa tayong isang 0 dito. So, i-bring down natin si 0. 0 divided by 35 is equal to 0. 0 times 35 is equal to 0. So, subtract. 0 minus 0 is equal to 0. So, ibig sabihin ang sagot natin is 40. Ibig sabihin pala, ang binayaran ni Keisha kada kilo sa kanyang binili na asukal is 40 per kilo. Step 4 na tayo. Check and look back. Okay, i-check natin ang ating sagot kung tama ba. So, i-multiply natin ang ating quotient at ang ating divisor. So, 40 divided by, multiply 40 times 35. So, 5 times 0 equals 0. 5 times 4 equals 20. 3 times 0 equals 0. 3 times 4 equals 12. And then, add natin. So, 0, dalawang 0. 2 plus 2 equals 4. And then, 1. So, 1, 4. Ibig sabihin, tama ang ating sagot dahil ang ating dividend at ang ating sagot sa ating multiplication is pareho. So, tama yung ating sagot na 40 pala kada kilo ang binayaran ni Keisha. Ganyan lang kadali mag-solve ng routine and non-routine problems involving division of decimals and whole numbers. Basta tatandaan nyo lang ang ating 4 na steps. That is understand, plan, solve, and then check and look back. That's all for today's video, guys. See you in our next lesson. Bye, guys!